Yo guys, Mac here and welcome back to my channel. So for today, usapang crypto ulit tayo. And today, pag-uusapan natin kung paano mo pwedeng i-maximize yung earnings mo when mining cryptocurrencies. Let's hop into the video. So guys, nasabi ko nga no, sa last episode natin, tatlo lang naman yung factors kung paano pataasin yung kita mo sa cryptocurrency. Number one is yung hash rate, di ba? Yung productivity ng GPUs mo, ng mining mo. Pangalawa is your power consumption. And pangatlo yung cost of your capital or yung cost ng equipments mo, lahat-lahat ng yan, magkano yung ginastos mo dyan. Kaya naman for today, tuturo ko sa inyo kung paano gamitin yung program na tinatawag nating MSI Afterburner. So, sa mga nag-overclock dito, I'm sure very familiar na kayo dito. Ito yung kadalasang ginagamit natin for NVIDIA cards. For AMD naman, meron tayong dinatawag na Radeon Adrenaline. So, ano yung pinagkaiba ng dalawa? Una, yung Afterburner, MSI Afterburner na tinatawag natin, this is more for NVIDIA cards. Sa AMD naman, actually pwede mo rin gamitin for AMD yung MSI Afterburner, pero mas okay siya for NVIDIA. Ngayon, for AMD, meron talagang program na tinatawag na Radeon Adrenaline na mas maganda doon. Bakit? Kasi mas kontrolado mo yung AMD cards using the Radeon Adrenaline. Mas nagiging parang granular. Mas marami kang makokontrol doon sa graphics card mo na AMD pag Radeon Adrenaline yung ginamit na overclocking tool. So for today, MSI Afterburner na muna tayo for the NVIDIA card users natin dito. So guys, pag binuksan natin yung MSI Afterburner, ito yung unang makikita natin. Actually, pwede nating palit-palitan yung um, itsura ng profile dito sa user interface. So, depende sa'yo kung ano yung gusto mong version. So, pwede kang mamili. Ang pinaka-paborito ko dito is yung Cyborg Afterburner Skin by Drex Dre Design. So, yun yung gagamitin ko lang. Pero depende sa iyo kung ano yung gusto mo, kung komportable. For me, ito yung pinaka madaling gamitin. So, once na napili na natin yung gusto nating interface, andito na tayo sa console na tinatawag. Dito makikita natin is OC. Ang ibig lang sabihin nito kung gusto mong mag-auto overclock or gusto mong i-test yung GPU mo for overclocking potential, pwede mong gamitin 'to. So usually ang ginagawa mo diyan is test tapos scan or actually pwede ka nang dumiretso na scan. Tapos bahala na si Afterburner, si MSI Afterburner na mag-decide kung ano yung overclocking settings ng GPU mo. Um, again, quick question. MSI Afterburner, pang MSI cards lang ba yan? Hindi guys. Basta NVIDIA, AMD, actually lahat ng graphics card gagana dito. Pero for AMD, I really suggest na Radeon Adrenaline yung gamitin nyo. I-explain ko on a separate video using Radeon Adrenaline. Pag yung time na gumagamit ako ng Adrenaline. Kasi mas madali nyo magigets kung ano yung difference pagka ginagamit ko yung mismong software. Okay, so balik tayo dito sa Afterburner. Adyan yung Exit, Minimize. Tapos dito, Core Voltage. Huwag nyo na masyadong pansinin to for mining. Kasi hindi natin yung masyadong ginagamit. Uh, basically, yung ginagawa lang na to, pwede mo bang dagdagan or gusto mong bawasan yung Core Voltage na nare-receive nung mismong GPU mo. Bakit mo gustong gawin yon Kung gusto mong hatakin yung potential, kung nari, nage-gaming ka, gusto mong bugbugin talaga, kung, kung ano yung talaga yung best na pwede ibigay ng GPU, pwede mong gawin yan, kaya lang, at the detriment of your GPU, mas madali siyang masisira. So, depende sa yan, kung kaya ng cooling system mo, go for it. Ngayon, no, power limit naman natin, ito yung, kunwari, ang rated ng GPU mo, is 250 watts. Okay, by the way, ah for 3060, TI, I think nasa 220 watts yata tayo right now. Pero hindi naman ibig sabihin 220 watts tayo. 220 watts lahat yan. Founders Edition lang yan guys. So, depende kaila Asus MSI kung i-unlock nila yan. For example, ako gumagamit ako ng OC card. O yung MSI Gaming Trio. Ibig sabihin, lagpas siya dun sa recommended na voltage ni NVIDIA Founders Edition kasi iba yung components na ginamit ni MSI. So, sa tingin nila, kaya nung graphics card mag-overclock more than the usual spec. So, depende sa'yo kung tataasan mo yung limit. Normally, by default, nasa 104 talaga ako. Ang temperature limit, alam ko, binaba ko na to kasi usually nasa 85 degrees yan, which is a bit hot for me. Pwede mong babaan to slider na to kung hindi ka comfortable. So, nasa 75 lang yung maximum temperature ko. Core clock, kung gano'ng kalakas yung pag-boost ng mismong GPU mo, parang sa CPU, di ba? Hanggang gano'ng kataas siya mag-boost. 4.2, 4.5, 4.7, 5.0. So for GPU, ang kadalasang core clock ng GPU mo is nasa 2,000 MHz, 1,800 MHz, 1,900 MHz. Usually ganun lang. So depende sa'yo kung magpa-plus or magma-minus ka dun sa value na yun. Okay? Ganon din sa temp limit. Ganon din sa power limit. Pwede mo i-slide yan. Sliders lang lahat to guys. So, hindi to mag take effect hanggat di mo pinipress tong check mark na to. So, okay lang kahit laruin mo to. Hanggat di mo check to, hindi siya mag apply So, memory clock naman, ganon din kung gano'n kabilis yung speed ng mga VRAM ng GPU mo. So, kung hindi ka pa familiar sa components ng GPU mo, eh, paano sila gumana, meron akong GPU Buyer's Guide series na para dyan. I-click mo na lang dyan sa taas ng video na to or dito sa description. Again, last, yung fan speed natin is depende sa gusto mong gawin. Pwede mong iset manually, pwede kang mag-auto, and pwede mo ring i-force kung gaano kabilis depende sa preference mo. So may tinatawag tayong user controlled fan. Dito yung yan makikita, no? Click mo lang yung settings tapos din sa fan. Enable user defined software automatic fan control. So yan yun. Ah, uh, pwede kang gumawa ng graph mo dito. Gusto mo na customize for a certain temperature, doon mo i-assign yung fan. Yung fan speed. So pwede na i-reset ulit yan, ayan yung default value. So hindi ko naman i-apply ito kasi meron na ako mga naka na profile. Okay, So tama na sa orientation. Gawin na natin yung undervolting na tinatawag and overclocking ng memory specifically for mining. Okay? Etong setting na to is not for gaming, guys. This is for mining. For gaming, ayan yung profile ko. 104 yung sa power, 75 yung sa temperature. Core clock ko wala akong in overclock kasi OC card na to and uh, frankly speaking hindi ako masyado naglalaro kaya okay lang sa akin naka stock setting siya habang naglalaro ako mas importante sa akin na malamig yung GPU ko so memory yung zero din sa profile number 2 andito yung pinakamadalas na gamitin ko for mining so sa power limit mo as low as possible dapat nandun siya so binaba ko siya sa 50% lang ng normal na wattage. Kaya 'di ba nakikita niyo usually ang sinasabi ko 120 watts yung kinokonsume ng GPU ko instead na 220, 240 watts kasi nakalimit yung power ko sa 50% lang ng kaya ng GPU ko. Yung temperature limit ko naman guys is 65. Bakit 65? Sabi mo napakababa niyan. Actually for mining hindi na ako convinced na safe na mag-add ka pa sa 65 kasi masyadong mainit para sa memory ng GPU mo. Again, tandaan natin na yung GPU, pag nagmamining siya, mas bugbog yung memory. And yung memory, hindi siya ganun ka-daling i-cool katulad ng core clock na nandun talaga naka-concentrate yung cooler ng GPU mo. For the memory, hindi ganun ka-focus yung GPU mo na mag-cool siya sa memory kasi under normal use talaga, yung core clock yung mainit. So, para safe, binababaan ko na lang yan. Ginagawa ko lang siya 65. Kasi, more or less, pag yung core clock mo sa mining, pag nagmamining ka, kunwari, katulad na ito, 56, magdadagdag ka pa ng mga 6 to 8 degrees para sa memory mo. So, pag nagmamining, kunwari lang, nagmamining ako. Kasi, hindi naman ako nagmamining ngayon, di ba? Pag normal, 56, okay lang yan. Okay? Pag nagma-mining ka, tapos 56 na to, mag-plus 8 ka pa. Yun yung temperature ng memory mo. So, mga more or less, nasa 64 na yung memory mo. So, imagine ko, nasa 65 na tong core clock mo. Ang memory mo is nasa 72, 73 na. Again, ulitin ko para hindi ka malito. Ah. Under normal use, okay lang na nasa 56 degrees Celsius lang yung graphics card mo. Kasi core temperature to, core temperature. Ito yung GPU temperature ng GPU mo, ng graphics card mo, GPU temp ng graphics card mo. Yung memory temp niyan, more or less hindi masyadong affected kasi hindi ka pa nagmamine. Pero kung nagmamine ka, yung 56 na to, dagdaga mo pa yan ng 6 to 8. Ganon kainit yung memory mo. Kasi again, for mining, ano yung ginagamit? Memory. More on memory clock. Kaya, may init yung memory temp. Okay? Sobrang clear na na, na? Okay. So, move tayo pababa. So, yung power limit, babaan mo lang to ng babaan hanggat hindi na stable yung GPU mo. Tapos kung ano yung last na stable, ako, like for example, kaya ko to babaan hanggang 42. 41, 42. Hindi pa rin nagka crash yung GPU ko for mining. Pero, case to case basis yun. Kaya, ako tinuturo sa inyo to, guys, walang specific setting na pwedeng i-apply sa lahat across the board, kailangan mo talagang i-tune yung graphics card mo. Okay. So, balik tayo dito. So, nandito naman tayo sa core clock. Usually, di ba, nasa 0 to. Pero ako, ang ginagawa ko, instead na nasa 0 siya banda rito, binababa ko siya sagad. Negative 502 kasi hindi masyadong gumagamit ng core clock yung mining. So, more on memory talaga siya. Kung mapapansin mo naman sa memory, instead na nasa baba, pinakababa, or nasa gitna, nandito siya, more on 1,200. Actually, meron pa mga iba na nag-overclock hanggang 1,300, 1,500, pero sila yon Ako gusto ko safe lang, nasa 1,200 para hindi masyadong mainit. Ngayon, pinaka-importante ito, fan speed. Nakita nyo doon sa unang profile kanina, nagsi-zero, nagpa-fan stop. Kasi sa stock setting ni MSI Gaming X3 o yung graphics card ko, pag yung core clock ng GPU mo is hindi umabot sa 60, hindi magbubukas yung fans. Ang napansin ko naman, kahit ng mga nagigaming na ako, nagsa-cyberpunk ako, yung GPU ko talaga, hindi siya umaabot ng sobrang taas ng temp. Ang pinakamataas ko lang na nakita is 66 to 68 degrees Celsius. So, habang naglalaro ako ng na cyberpunk, ganun yung temperature ko. Um, Doon, medyo nag-open na yung fan speed and mababa pa lang din. Pero dahil stock profile niya ako pag hindi ako nagmamine, naka zero lang 'yan. Ngayon pag nagmamining ka, dito na tapo pasok yung mainit yung memory temps mo. Paano ko nasabing mainit? Actually mararamdaman mo 'yan pag nilapit mo yung kamay mo doon sa PC mo, pag mag nagmamining ka, kahit sinasabi nung GPU mo or nung graphics card mo na nasa 50s or 60s pa lang yung temp mo, mainit talaga yung graphics card. Kasi mainit na yung mga memory modules mo pag nagmamain ka. Kaya naman, I really try to keep yung graphics card temperature ko pag nagmamain ako ng around 40 to 50 degrees Celsius lang. Yung temperature na yun, napaka-safe na nun for your graphics card. Kasi kadalasan yung mga nagmamain, 60-64 degrees Celsius sila. Pag nagge gaming nasa umaabot ng 70 to 80 degrees Celsius. So for mining, dahil walang patayan yan, 24 hours, 7 days a week, talagang as cool as possible yung gusto mo mangyari. Kaya naman, again, going back dito sa fan speed, kadalasan nilalagay ko to sa 60 paggabi kasi nakatutok yung aircon ko dito sa kwarto. Yung mining rig ko nasa kwarto kasi. So habang natutulog ako, of course, naka-aircon naman. Masyadong nagiging malamig naman yung GPU. umabot sila ng 28, 29 degrees pag natutulog ako dito. Kaya 60 lang yung fan. Bakit hindi mo nalang patayin yung fan? Ang problema ko naman kasi pag pinatay mo yung fan, hindi naman tuloy-tuloy na malamig yung aircon mo. So pag namatay yun, baka uminit naman. So para safe na lang. 60% na fans pag natutulog ako. Ngayon, pagka naman gising na ako, nilalagay ko yun 70 to 75, 80 degrees, depende kung gano'ng kainit sa tanghaling tapat. Pero ang temperatures pa rin, no, napakalamig pa rin, within low 40s pa rin. So, mga 43, 44 degrees Celsius lang. Ang pinakamainit na na-experience ko so far is around mga 46 for MSI Gaming X3. Yo. Tapos, pwede rin naman kung sobrang init na mga graphics card na ginagamit mo, pwede mong 100 yung fans niya all the time. Now, quick question pag yung fans ko ba 100% all the time, madali bang masira yung graphics card ko? Yan na lang yung sagot ko dyan guys. Kadalasan na uh, nasisira sa graphics card is nag-overheat. Ang pinakamadaling solusyon para hindi mag-overheat yung graphics card mo is crank up your fans. Gawin mong 100% kung talagang hindi na kaya or dual fan ka lang. Ngayon, pag may nasira, which is most likely yung fans yung nasisira sa mining cards, ang good news dyan, napakadali niyang palitan guys. Actually, kasama pa nga sa warranty mo or pwede kang bumili ng mga TIG 150 at yung pinakamurang nakita ko sa ibang model ng graphics card. Tapos as high as mga 900 pesos per fan dun sa mga bagong graphics card. Siguro kung naka-strix ka yung mga pinaka-premium talaga na brand and kung sa mall ka bibili ng mga replacement parts or sa mismo authorized reseller, abutin niya ng mga 1.5 sa fan. Pero again, in my opinion, after a few years of using your graphics card for mining or gaming or working, parang okay na rin sa akin na magbayad ng 1.5 para sa fan. Assuming na wala na talagang warranty sa sobrang mura or luma or nabili mo rin ng second hand yung graphics card mo, wala ng warranty, mas okay mag-spend ng 1.5 rather than spending for a whole new graphics card dahil nasunog mo yung GPU or yung memory sa sobrang init. So again, that's it for today guys. Again, uulitin ko lang, no? hindi ako makapagsabi ng specific setting na all-in-one for mining kasi case-to-case -case basis to. Nakadepende to sa model ng graphics card mo, ilang fans yung graphics card na ginagamit mo. Dual fan ba yan? Single or triple fan ba yan? yung memory na ginamit sa graphics card mo like Samsung memory ba yan yung pinakamaganda Micron yung next tier so Samsung pinakamaganda pinakamalakas mag overclock Micron yung next tapos yung pinaka iniwasan nila is yung Hynix kasi based on mining performance yung Hynix tends not to do so well for mining So again, that's it for today guys. Thank you for watching. I hope na marami kayo natutunan. If you did, smash the like button and don't forget to subscribe. You can add the Facebook group for crypto miners like myself para makasama ka rin sa mga forums or ma-share mo yung experience mo. Thank you all for watching and I'll see you in the next one.